Hello Minnasan, welcome to our channel. Ngayon po ay mag-organize po tayo sa cabinet. Gagamitin ko yung mga binili ko sa Daiso na mga storage container para mas madaling maghanap sa cabinet kung ano yung gusto kong gamitin. Madali ko siyang mahanap. Pero bago po yan, please don't forget to like this video and subscribe to our channel. Thank you po. Okay, magsimula na po tayo. Oh, let me up with a bright smile on now. Me in the dark, won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and found a feeling that nothing got it feel like a same night. Hey, come on, brother. Now I'm waiting for you, but don't hurry up. Ito po yung laman ng aking cabinet dito. Ayan po. Nakaligpit naman siya pero pag may kukunin ka sa loob, minsan kailangan mong ilabas lahat para makita mo yung gusto mong gamitin. Ito po yung storage container na gagamitin natin.
ating container from Daiso. Ayan siya. Ang gagawin ko, lalagyan ko ng label. Lalagay ko yung chia seeds dito. At saka yung cornflakes dito. Container, another container. Ito na po yung very tiny pantry ko, yung cabinet. Ayan po. Merong mga label. Ito yung lagyanan ko ng rice. Hindi ko na siya pinalitan ng para mag-uniform sila lahat. Kasi ito matagal na to. Pag nasira na lang sa ako na lang siya papalitan. Mas madali na maghanap ng kung anong gagamitin ko. Halimbawa, ito yung canned goods. Ayan, nandyan yung canned goods. Ito, mga flavoring to. Lilipat ko pa to sa mga container, pero wala na akong available na container. Ito yung noodles. Ito naman pasta. Ayan. Ayan po.
watching and see you to our next video. And please don't forget to subscribe to our YouTube channel.